Meron kami dito kasama si Angie. Siya yung gumagawa ng ice cream namin. Para kang naka 80% off pag kumain ka ng ice cream. Kasi ang mura-mura niya at sobrang sarap. Kailan may bawas? Sino bumawas nito? Hey guys, this is Noy Valante. Welcome to Ref Check. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga hindi pwedeng mawala dun sa loob ng ref namin, pati yung mga paborito kong kainin. Tara! So guys, ito yung aking ref. And I'd like to start with the essentials, itlog at gatas. Yan yung mga paborito kong hindi pwedeng mawala kasi ito, mabilis ang pagkain. 2 minuto, may piniritong itlog ka na. Tapos, 1 baso, 2, busog ka na. Ewan ko, sa iba. Ako, busog na ako. Sa mga ganitong panahon, kailangan palagang healthy. Huwag magkakasakit. Kaya kailangan marami kang fruits. Apple, oranges, tsaka lemon. Gustong-gusto ko yung lemon kasi pwede siyang juice, pwede siya ilagay sa mga ulam. And yun nga, mataas siya sa vitamin C. Another source of vitamin C that I like is calamansi. Pwede gawing juice, pwede gawing sausawan. But again, mataas ang vitamin C content niya kaya very healthy. Ang kagandahan kasi nitong kalamansi na to, hindi na namin binibili to. Pinipitas na lang namin kasi meron kaming maliit na taniman sa likod. So, automatic meron na kaming kalamansi. Yung ibang gulay na ginagamit namin para panluto, dun na rin namin sa taniman kinukuha. Ito, itong toge, dun na galing to. Nung una, konting-konti lang to, tapos ang dami lumabas. Itong kalabasa, ano pa ba? Itong onion, spring onion na tangkay. Hindi ko alam kung ano tawag dyan. Basta doon yan galing. Ito hindi ito doon galing kasi mahirap magpatubo ng patatas at saka ng carrots. So yan, binibili pa rin namin. Pero itong kamatis, doon na rin namin yung pinapatubo. Tsaka itong luya, itong mga herbs, tsaka malunggay. Yan. Doon na yan galing sa aming farm. Let's move on to the freezer. So syempre, hindi pwedeng mawala ang karne. Paborito natin yan. Baka, baboy, manok, isda. Lahat yan pumupunta sa freezer. Kaya lang, syempre, pag bumili tayo, pangmaramihan, minsan 2 linggo, 3 linggo, ang nagiging problema, pag frozen na siya, syempre matigas, nagdidikit-dikit. Tapos pag nagluto ka, hindi naman lahat kailangan mo. So ginagawa namin, ilalagay namin siya sa plastic. Yan. Kung ano lang kailangan, yun yung niluluto. Siyempre, alam natin na ang plastic hindi masyadong environment friendly. Kaya, ang gagawin nyo lang, pagkatapos nyo gamitin yung plastic, gamitin nyo ulit para dun sa susunod na batch. Para hindi nasasayang. Kung masira naman, ipunin lang natin, lagay natin sa eco bricks. Okay? Recycling. Same with this, ganun din. Ilalagay mo siya sa container, tapos pupunin mo lang siya ulit ng bago. Eto guys, paboritong-paborito natin lahat, lalo na sa mainit na panahon, ice cream. Pero hindi lang ito basta-basta ice cream. Homemade! Yan, meron kami dito kasama si Angie. Siya yung gumagawa ng ice cream namin. Para kang naka 80% off pag kumain ka ng ice cream kasi ang mura-mura niya at sobrang sarap. Kaya lang may bawas. Sino bumawas nito? Bagong gawa lang kasi ito eh. Ice cream na homemade. As you can see, mahilig kami do it yourself. Homemade, make your own. Kagaya ng ice cream, si Mrs. mahilig din siya gumawa ng homemade yogurt. Yan, siya may gawa niyan. Itong cold brew coffee. Hindi ako uminom ng kape, so hindi ko siya naiintindihan, pero sabi nila, imbis na mainit na tubig ang ginagamit, malamig, bahala na sila mag-explain. Ako, hindi ko naiintindihan yun. Pero yun, sila rin may gawa niyan. Ano pa ba meron dito? Chocolate! Hindi pwede mawala. Ito, hindi ito pagkain. Pero sabi nila, itong mga cream para sa mukha, mas maganda kung nire-ref para... Hindi ko alam. Siguro para mas matagal yung buhay and at the same time, since mainit ngayon, di ba mas refreshing kung malamig,
I don't know. Basta make sure you label it, sabihin nyo, hindi to kinakain. Para huwag malasol. So guys, maraming salamat. Thank you for joining me. Thank you for reading the ref with me. Sana nag-enjoy kayo. And sana meron kayo napulot kahit konti. Kung meron kayong mga comments or kayo may mga paborito din kayo, please don't forget to comment below and mag-subscribe na rin kayo sa YouTube channel na Star Magic para sa mga latest happenings, sa mga latest chika, tsaka mga ganitong klaseng videos. Tsaka, tulungan nyo po kami para makaabot ng 500,000 subscribers. Maraming salamat guys! Let's see you next time. God bless! Good news, kapamilya! Magbabalik na ngayong June ang Star Magic Workshops. Habang tayo ay naka-quarantine, join na kayo sa aming online acting, dance, voice, and Tagalog workshops and learn from the teachers of our Kapamilya Stars. For inquiries and more information, visit the Star Magic Workshops Facebook page and Instagram account. You may also reach us through this number or send us an email through this address. See you, mga kapamilya! Kaya mo rin bang sumayaw, gumataw, gumalaw kagaya ng mga paborito mong artista? Mag-online audition na sa Star Magic. Punta lang sa starmagic.abs-cbn.com/site/audition. Baka ikaw na ang hinahanap namin.